up guys, and shout out once again. This is your boy MurzTv here, and a quick visit tayo ngayon dun sa MadWrap kay Bro Henry. So sabay chill ride na rin. And dito tayo sa sa bandang ito, lapit lang yung Cebu dito. That's southern part of Cebu there. So dito pa puntang Dumaguete na. So shout out sa lahat ng viewers natin na nasa Cebu, ating mga avid subscribers, followers. And before anything else, English, kung bago ka pa lang sa aking channel, abay mag-subscribe ka na and follow. Hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong update. NANI?! お前はもう死んでいる。Eh guys, huwag nyo gayahin itong ginagawa ko. Huwag kayong mag-counter flow. Ano ba kayo? Huwag nyo akong gayahin. Bawal yun ha, bawal yun. Once upon a young year, when all the shadows disappeared. Okay, so shout out nga pala sa ating mga kaibigan natin dyan. AE Motology, shout out sa iyo bro. And Kapoting Motovlog. And syempre sa MadWrap, shout out. And also all Team Buang, shout out Team Buang. And then kay Macbits Motoventures and Peugeot 7 Moto, kaibigan natin yan. And don't forget to subscribe to their channel also guys. So kay Lakwatserang Cutie Gat, shout out. And Sincere Rider, Mamen Rider, and Snake Eye Moto. And sino pa bang iba? Kay kalimutan ko sino. Oops. Ops. At syempre si Lakwatserang Besdak, shout out to you. And here we go, andito na tayo sa MadWrap. Sino nandito? Yeah. Isa mo yung pangalan mo bro? Shout out bro. Cyril, shout out. And syempre ang gatang master sa'yo master.
So located ni siya sa kung galing ka sa Sibulan, I mean sa northern part papuntang Dumaguete, so nasa right side